Welcome back to my channel. So, for today's video, kasama natin si Miss Monicang maganda. Alam ko, as always, mas maganda pa rin ako. Oh, diba? Let's start. Ay, teka lang, hindi pa sasabihin ko paano gagawin natin. So, ang gagawin naming video ngayon ay may make-upan ko si Monica. Ano bang gusto mong kulay? Colorful? Ganyan. Bahala ka na sa mukha ko. So, titingnan natin Bibigay ko na kung sa'yo yung maganda ka mukha. ano, yung transformation ni Monica. Okay. Teka, Ganito ang before. Tingnan nyo muna before. You know? Grabe ka lang. Idinoldol. Okay. Yan. No makeup. Yan ang no makeup look niya. Maganda rin kahit wala makeup. Hindi, joke lang. Right. Okay. So, gagamit tayo ng primer. Wait lang. Nag-moisturize na pala siya ng face niya. So, gagamitan natin siya ng primer. Stop drying primer. Base cream. Base and cream. Ayan. Mahirap na mapatingin ako dun sa parang yun. Ang kanyang baby. Ava! Baby niya yan. Baby ko to. Baby ganda. Baby ganda. Baby ganda yan. Okay na yung baby. Ganda. Ganda rin. Saluda! Ciao, ciao! Bye-bye! Okay, sama na. So, wait lang nating matuyo ng konti. Oh, Inom muna ng kape. Nescafe. Nescafe ba ito? Nescafe. Nakahawak ka pa. Inom ka ng kape. Wala akong space. So, next step is foundation. Ang gagamitin nating foundation for her is The Ordinary Serum Foundation in the shade... Saan ba yung shade? Nawala po yung shade. Sa ilalim. Yun. Ito pala. 2.1Y Medium Yellow Undertone. Tapos natin ang aking fuzz. Yan. Ano ba yan? Light coverage? Light coverage. Parang medium to... Medium to? Medium to? Ano tawag doon? Medium to full coverage. Ano tawag sa akin? Inisip. Pakulay mo naman. O masyadong light. Ano mo nga? Kukontor naman tayo. No? Ayan, okay lang yung Okay sakit. lang. Yellow nga eh. Mag-makeup sa mga handaan. Nag-makeup ako dati sa mga handaan. Pero naging busy ako sa nails. Nails, eyelash extensions. Kaya wala na akong time mag-gano. Ay, i-zoom na lang natin sa face ni Monica. So next, we're applying highlight natin yung and i-conceal yung under eyes niya at kung ano man yung gusto nyong i-highlights. We are using the L'Oreal True Match Concealer in the shade 3.N beige, creamy beige. So, next step is contour. Cream contour tayo. And I am using the LA Girl Pro Conceal in the shade Toast. Yan, ano na lang natin mamaya.
Ayan. Karoon na ng shape ang ating face. Okay. Kape. And now we are baking her face. And I am using the Nichido Final Powder in the shade Pink Glow. Napakamura lang nito, yet napakaganda rin niya. Magkano So, nga yan? 150 pesos lang, girl. Mura lang. 3 euro lang yun, no? Magkano dito ang ano? Ganyan. Mahal? Ay my God! Dami ko nilagay! Hintayin lang natin ng mga ilang... Mga isang oras. Mga isang oras. Luto Charot! Luto na siguro to. Mga ilang minutes, 5 minutes, ganon. So, balik kami later. We're back. Tatanggalin na natin ang kanyang, anong tawag dyan? Baking powder. Baking powder! Nagbe-bake ba tayo dito? So, ikaalat nyo lang ng mabuti. So, now we are doing the brows and we are using the Mark from Avon, Mark Perfect Brow Gel Cream. Ganito siya. And in the shade soft brown. Like this. Maganda rin siya, in fairness. So now we're starting the eyeshadow part. First thing I'm gonna do is prime her lids using the Revolution Focus and Fix Eye Primer. So kung social ka naman, ano, mamit ka ng eyeshadow ng ano mo. Kung may pera ka pambili ng brushes, Ang pambili ng brushes mo, edi mag-brush ka. wala, kamay-kamay yan. For the base, I am using the BH Cosmetics. It's my Ray collection. Ganda niya, oh. Pag binuksan, ay, ano ba to? So, pag binuksan, ganyan. Meron siyang contour, powder, highlighter, and Kemeroots. At dito naman, meron tayong mga eyeshadows. Oh my God, ang ganda ng mga eyeshadow, ng mga ano dito. Oh, back! And here we have the mirror. So, I am using the Nudist as her base, eyeshadow base. And I am using this shade right here. Right here. Right here, right here. Right here, right there. Bawal Puti. From the outer V, I am using this shade right here. Medyo purple plummy thingy. I want to apply a turquoise color, and I am mixing these two right here and this greenish thingy over here.
Ay, kasingit candy. Ito, at saka to. Alin? This. Are using the purplish shade again. Right here. This shade right here. Ay, this shade right here. Grabe, grabe. Mahal pa rin kita. Oh, grabe, grabe. Gawin na natin yung eyeliner yan. We are using the NYX Matte Liquid Liner. Ano na lang. Ano ito pa? Di ba magkaiba yung mata natin? Matatakpan pag oh my God, ang ganda! Pakita mo nga, zoom natin. Oh, hindi kita masyado. Sabi ko sa'yo, dapat yung mga maa-art. Ayan. Oh, ayan pala kita. Okay. Walang ganda talaga. My goodness. Ay, ilong mo na to. Yan. Oy! Okay. So, zoom out. So, gagamitin natin ulit yung palette. We are using this bronzer. Bronzer muna, tapos yung contouring shade. Wala siya para magawa. Ay, pak ganun. Blush on. We are using the Makeup Revolution Ultimate Blush Light and Contour Palette. Good luck. Ako naman. Wala tuloy lahat. Tama ito kasi nahihina ko. Let me see. Ay, pa! Kita niyo ba yan? ganun. Let me see. Girl! Like it! My goodness, Monica. Lipstick. Ang ganda. Ano mo dito? Umawara ka dyan sa harap. Hindi ka marunong umawala ka. Ah? Hindi ka marunong. Okay. Okay na. So, ito po ang kinalabasan ng ating makeup. Pinaghirapan ko po yan ng 2 oras. Hindi, joke May ko lang. kita Mga 1 oras at kalahati lang. Sumakit po ang likod ko dyan. I hope you like it. Diba? Ang ganda-ganda. Ganda. Don't forget to like and subscribe. And share nyo na rin yung video na to, syempre, no? Sa mga friends, families. Kahit hindi nyo kilala, share nyo na rin. And follow nyo kami sa mga ano namin. Ano ba yung tawag doon? Social accounts. Ano yung sa'yo? Sa Instagram, Agustin Monica with the K. Not with the C, but with the K. And sa Instagram, cutepurple0395. Thank you again, guys, for watching. I hope to see you in the next video. Bye!